kamusta po? For today's video, kukuha po tayong puso ng saging. Ayun po yung puso. Gagawin po natin okoy po yung puso. Tara! Tignan nyo po yung bulaklak ng kalabasa. Ayun po kalabasa liit. Tsaka ito po yung bulaklak. Dito pa po, may isa pa po. Puso. Ito pa po, oh. Lumampas ko yan. Ang haba po ng puso. Tatlo na po yung nakuha nating puso. 1, 2, 3. Tatlo na po sila. Ngayon po, luluto po tayong okoy na puso. Ito po yung puso po natin kinuha kanina. At ang mga sangkap po na pagluluto ng okoy na puso ay seasonings, paminta, asin, yung sili po lalagay po sa suka sausawan, bawang, sibuyas at harina po. Harina po at suka. Lagyan po yung tubig ng asin para yung paklapon ng puso ay matatanggal po dito. Lalagay na po yung asin. At hihiwain na po yung puso. Tatanggalin po yung bulaklak. At babalatan po. Madagda po siya. At hihiwain po siya ng pa-slice. Pabilog. Hiwain po ng maliliit.
At ilalagay po siya sa may tubig na asin. Na may asin. Saro na lang po yung puso natin. Hihiwain po siya ng maliliit. Tapos na po maghiwa, ilalagay na po natin siya sa may tubig na may asin. Tapos na po hiwain yung puso. Ibababad po muna natin siya ng 15 minutes. Ito po yung mga hiniwang puso. Tapos na po yung 15 minutes, pipigain na po. Yan po, pinipiga. Pipigaan po ng 3 beses para maalis po yung alat. Magbabalat po tayo ng sibuyas. At hihiwain. Hinihiwa na po. Sakit ng mata. Nakakaiyak. At ilalagay po yung sibuyas sa pusong hiniwa po. At ilalagay po yung paminta. Paminta, seasonings. And ilalagay po yung suka. At ihiwain po si bawang. At harina po. Hahaluin po. At lalagyan po ng onting tubig. At harina po ulit.
Pipirituhin na po yung okay na puso. Ayan po yung okay na puso. Yan po, niluluto na po yung okay puso. Luto na po yung okay po nating puso. Dito na po tayo sa exciting na part. Tikman na po natin na okay na puso po ng saging. Ito po yung mga okay natin. Sausawan po. Ito po yung laman ng okay. Ito po yung puso. Sausaw po natin. Ay. Masarap po yung okay na puso. Crunchy po yung okay po na puso. Masarap po yung okay po na puso. Sa inyo po yung okay po na puso, madali lang po. Thank you for watching. Please like, subscribe. Pakashare din po yung aming YouTube channel, Buhay Bicolanja.